This is Marina Sea View mga sano. So ikotin natin. So we're having dinner here mga sano. Good evening and Merry Christmas. So hindi kami naghahanda mga sano, nag-ano lang kami. Nag-dinner lang kami mga sano. Kasi ano? Hassle na kung magluluto pa kami. So ayan, dito lang kami sa ano, Marina Sea View. Good evening. Merry Christmas. Anong oras kayo matapos mag-off? I mean magsara. 9 no? 9 sir po. 9. Bus po kami 8. So ito yung Marina Sea View. So last call sila 8 o'clock. At saka sa New Year din. Close sila sa New Year. So magbabalak magpabook. Eh, siyempre hindi naman tatanggapin yung tawag niyo kung magpabook kayo this New Year dito sa Marina Sea View. So until 9 o'clock lang sila ngayon mga sano. So ayan, pakita ko sa inyo yung entrance. Again, good evening, bossing. So ayan yung Marina Sea View. So wag tayong mag-video sa loob mga sano kasi may mga kumakain dito lang. So ito yung maganda pang ano, fine dining. Yung ano, fine dining. So ayan yung spacious pa sila, walang problema sa parking. So ayan, thank you. Malaman ko no. Thank you. So hanggang dito lang yung video natin mga sano. So napakaganda. Parang ano, fine dining magini siya no. Okay. So there you go. So ito yung bar nila. So while waiting sa order ha, mag-vlog sa ako ha. Merry Christmas, friendly crews and personnel ng Marina Sea View. So Merry Christmas. So nice, pang fine dining dito. Okay. Merry Christmas. So there.